Mm. Hello mga kapudibin! Today kakain po tayo ng pansit bihon at meron tayong lumpiang. Ayan, Shanghai. At drinks natin, Coke. Mga kapudibin, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibin, malinis na yung kamay namin mga taking Kapampangan. Manganta na po. Oo, pumanganta na. Masaya si BBM. Yes, kasi pansit yung ano na, sa akin yung rice. Anak, sa'yo lang kamayan ko na lang. Yes. Gamata minamo po mga kapudibi kasi kami mo naman yung manghod. Hindi na daw magra-rice si Ate Albi, ako na lang. Oo, di ako magra-rice. Masyado nang mabigat sa tiyan. Nasubo tayo. Ayan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Tinagalit ang atin. Manganta na po. Manganta mo. Kanyaman niya. Kanyaman talaga yung pansit. Ano to? Lumpia Shanghai. Yan. Ako nagbalot nito. Mga... Cheers! Sarap. Labit ng Coke. Sarap, sarap, sarap. Sino pong nag-uulam ng pansit mga kapulibis, oh? Tulad ko sila. Ay, kakaman siya. Yan buto. Wala nang buto.
Masarap, maraming gulay. Kung napanood mo ito, makapodis, mag-comment ka, tagasan ka. Sabi ni tatay, ganun dapat daw. Sabihin natin. Yan, narinig nyo. Kung nanonood po kayo, i-comment dito. Kung taga-saan kayo. Kung saan umabot tong video natin. Ganun ba yun? Yung iba sinasabi naman. Yung mga vlogger. Hindi, yung mga nanonood. Yung taga ibang bansa, yung taga Virginia, California, New Jersey, yan. Sila kino-comment nila kung taga saan sila. Kaya, sa mga taga Pilipinas, i-comment na din. Ano pa? Kaya ba, halos nanonood yung taga US na. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout. Mga kabalen po natin dyan. Mimingat po po Ken, lalo na winter. Tita Olivia. Sarap. Bakit lang kalamansi? Thank you. Sapa na. Favorite ko yan, mga kapudibis. Tuwang-tuwa si Bibi. Pansit. Kaya yung subo ko, hindi lang malaki. Sarap. Sayang ini.
Malasa. Yung Shanghai. Sarap. Grabe, sarap ng pancit bihon. Magluto na kayo. Napakasarap. Hindi ako makapagsalita sa sobrang busog. Okay, shoutout na po tayo. Shoutout po kay Rex Montuya. Shoutout din po kay Rodalina Esteban from Pascual from Tarlac. Shoutout po. Rosalia Miller and Sally Miller from Dasmariñas, Cavite. Emily Sardido from Sulop, Davao del Sur. Shoutout po. Virginia Libanan from Santa Rosa, Laguna. And shoutout po kay Trial Blazer Alan. Shoutout po kay Dexter Alan Ladesma. Shoutout po. At kay Monique Behar from Samar, Borongan. Yan. Shoutout po sa inyo lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, ingat ko po Ken. Shoutout po kay Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimla, Chubby Cabezas, and Dimla family na sa nga taga Santa Monique. Sabi ni Tatay, shoutout daw po sa inyo lahat. And shoutout Baby Alison Catherine Bugoy, shoutout sa inyo lahat. We love you all. Camille Garsalia, Elise Garsalia, sino pa? Ruby Garsalia and Garsalia family. Shoutout sa inyo lahat. We love you all. Yes, makapudibis agi sa mina naman pamahan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mwah.